Sa sobrang sarap, pag ito ang in-order ko, napapatatlong kanin ako. Halo ay isa sa sikat na delicacy ng Pangasinan. What's up guys, welcome to 23 Jam TV, and for my today's video, these are some of the videos and photos from when I was in Calasiao, which I put in a compilation. Ang Calasiao kasi ay hometown ng lolo ko. May mga relatives kaming nakatira dito, kaya maraming pagkakataon na kapag nauwi kami, dumadaan kami ng Calasiao. Some interesting facts about Calasiao ay isa rin itong first-class municipality ng Pangasinan na binubuo ng 24 na barangays at 31 na sitios. Ilocano at Pangasinense ang kanilang dialekto. At ito ay kilalang-kilala at sikat na sikat sa kanilang delicacy na puto or soft rice cake na isa sa mga paborito kong kainin sa tuwing umuwi kami dito sa Pangasinan. Suman or a sweet coconut and sticky rice cake wrapped in a banana leaves at ang bagong, which is fermented with fish paste. Ang kanilang patron saint ay si Saint Peter and Paul, kaya ang simbahan ng Calasiao ay pinangalan sa kanila, the Saints Peter and Paul Parish Church or Iglesia Parroquial de los Santos Pedro y Pablo. Dito, kinasal ng dalawang pinsan ko, at isa sa mga pinsan ko na kinasal dito 6 years ago ay nagkaroon ng handaan sa Pangasinan Residency Hotel dito din sa bayan ng Calasiao. Another interesting facts about this church, it was built in several stages from 17th to 19th century by the Dominicans. The best preserved of Pangasinan Church bell tower, and some parts have been reconstructed because of earthquakes. The Spanish colonial area church was declared a National Cultural Treasure by National Museum of the Philippines and the National Commission for Culture and the Arts. Dahil sa dami ng lindol at pagsunog ang dinaanan ng simbahan na to, marami na din pagbabago ang simbahan na nagmula ng itayo noong 17th to 19th century hanggang ngayon. Ang huling reconstruction sa simbahan ito ay nagganap matapos ang lindol noong 1990, kung saan na-restore nila ang bricks front wall, antique statues, and ceiling original floral motif. Dito, naisipan naming mag-best friend na mag-food trip sa Yugane Korean restaurant. Samgyup at shabu-shabu ang sinaserve nila dito. At sa sobrang gutom namin, nakalimutan ko na mag-take ng video pang content. Kaya nung naalala na namin mag-take ng video, may laman na ang sikmuro namin dyan. But overall, 3 to 4 stars ang mabibigay kong review. Since hindi ko nakuna ng video, I will leave to you guys to decide.
so far. Wow, ako lang? Ako lang talaga? Ikaw yun ang masasabi mo sa akin. Kinain mo. Kinain mo? Wala ka naman kinain? Nagkinain ka ba? Hindi uso dito. Magkala ka na. Uso dito kumain. Tapos patatapunin ka namin hanggang gusto. Bakit ako? Sinabi ko? I guess that's all for today. I hope you enjoy watching this video, and if you do, please don't forget to click on like button and share this video. Till next time.